panibagong video. And for today's video, another first impression na naman tayo. And this time, ito po yung bagong announce at bagong release na rin na Itel Power 70. Maganda kaya to? Tara mga J-Vlog, check natin. Again, bago natin ito simulan, meron pa rin tayo nakikita sa comment na paulit-ulit yung mga iba na kahit na nag-review daw tayo ng walang unit. Again, this video is para lang sa mga consumers na bibili agad ng Power 70. Kahit wala pa po yung unit, pwede na po tayo makapagbigay ng saloobin sa mga devices. Lalo-lalo na aware naman tayo sa mga specs ng device na yan na na-try na rin natin sa mga ibang smartphone. So again, pwede tayo magbigay ng first impression sa mga specs ng phone kahit wala pa po yung actual unit. Pero, alam nyo naman dito sa J-Vlog, binibili rin naman natin ang unit na yan. Kaya stay tuned. Ino-order pa natin. Gusto ko na kasi agad magbigay ng video or maggawa ng video para sa mga bibili agad-agad na ng Itel Power 70. First impression thoughts ko dyan sa device na yan. So, kakalabas lang yan ngayong May 2025. At meron siyang SRP. So, check natin yung SRP na ito. Super duper affordable ang mga J-Vlog. 5499, 4GB 256 na. Tapos 4GB 128, 4899. Pero pag bibili niyo to sa online, again, yung product link po nandito yan sa gilid ng ating video. I-check niyo na lang diyan yung merong shopping bag or i-click niyo na lang po yung link sa description box. I-check niyo na rin yan. I-add to cart niyo na ang Itel Power 70 dahil very, very affordable lang itong device na to. Swak na swak sa inyong budget. Pero okay nga ba ang kanyang specifications? Ang presyo pala ng Itel Power 70 sa online, super duper mura lang. Meron siyang presyo with voucher Meron tayong voucher kasi 3,960 pesos. So sobrang mura lang mga ka-J-Vlog. Again, 4GB 128 na yan, below 4,000 pesos lang itong Itel Power 70. Tapos yung 4GB 128, guess what? 4,490 pesos. Meron na tayong voucher na in-apply dyan. Grabe, ganyan po kamura ang Itel Power 70 pag binili nyo sa online. Again, i-click nyo na lang po yung link dito sa description box or dito sa ating video para ma-redirect na kayo dyan sa product. I-add to cart nyo na agad dahil sa hanggang mura pa or meron kayong voucher, napakagandang deal nyo makukuha itong smartphone na to. So, usapang specifications tayo dito sa Itel Power 70. So, malaki naman yung screen size niya. I think this is the standard screen size na ngayon 2025. 6.67 inches, HD+, 720p resolution, which is very acceptable pa naman sa kanyang presyo, 120Hz screen refresh rate, and of course, the very standard na IPS LCD display. So, OS naman out of the box, sad to say, kalati na ng taon, pero nag-release pa rin ng mga ibang brands ng Android 14. So, Android 14 po ang Itel Power 70 with Itel OS 14. Pero, hindi natin alam. Baka ma-update to sa Android 15 kasi meron na rin track record si Itel sa mga ganyan na ina-update na nila yung mga affordable smartphone nila. So, hopefully, fingers crossed, ma-update ang Itel Power 70 sa Android 15. Kasi, yung mga ibang brand na sobrang mura rin, Android 15 na out of the box, medyo outdated na ang software ni Itel Power 70. Pero, not sure, baka ma-update. Meron siyang, nakakatawa kasi chipset niya. MediaTek Helio G50. Pero, Ultimate. I don't know kung ano bang pinagkaiba ng Ultimate dito sa regular na G50. Tingnan natin yung kanyang processor is octa-core CPU with a clock speed of 2.2 GHz. And yung GPU niya, ayoko nang sabihin, pero no choice, ang sakit kasi sa tenga. Power VR GE8320. So, yung GPU na yan is super duper outdated na chipset. Mabagal na GPU yan. Kaya, medyo nakakalungkot lang yung part na nalagay yan sa bagong labas na Itel Power 70. So, sana ginawa na nilang Unisoc. Yung Unisoc T606, T615, T620, with the Mali G57 GPU. Yung Mali G57 GPU, alam niyo naman yan, is a good GPU, lalo na
sa mga budget smartphones today. Next, the camera, dual rear camera system with 13 megapixel main camera and an 8 megapixel front-facing camera. Dalawang kanyang biometrics, which is face unlock at fingerprint scanner. At yung fingerprint scanner niya ay side-mounted. Pagdating po sa battery, meron siyang whopping 6,000 mAh na removable battery with 18-watt fast charging. So ito pag bibili nyo to sa online, medyo nakaka-mislead yung posting dun sa Itel official store. Kasi ako, gulat din ako eh. Pero kung talagang yung reading comprehension nyo, basahin nyo yung yung description nung bibili nyo. Kasi doon sa bungad, 10,000 mAh battery ang nakalagay doon sa posting ng Itel. Pero sa susunod na sentence, dinivide nila yung 10,000 mAh. 6,000 mAh doon sa smartphone, 4,000 mAh doon sa charging case. Kasi binigyan nila ng charging case itong Itel Power 70. Kaya again, bago nyo po ito i-click, baka akala nyo pagbili nyo ay 10,000 mAh itong Itel Power 70 kasi binili ko to, nakita ko 10,000. Hindi po. 4,000 for the charging case, 6,000 po yung smartphone. Again, okay naman, malaki ang battery capacity na 6,000 mAh. Tapos sa kanyang presyo, dinagdagan pa nila ng charging case. Grabe, halimaw nga talaga mabibigay na battery nitong device na to. So again, kung interested kayo, nandito po yan sa may shopping bag, dito sa ating video, or nasa description box po, yung link ng Itel Power 70. So yan mga ka-J-Vlog, na nalaman nyo ng price, specs, and availability ng Itel Power 70. Next naman, dito tayo sa aking first impressions based sa kanyang specifications. So number 1 sa display is all goods. Malaki, 6.67 inches, magandang balita for a price tag na 3 to 5,000 pesos, 120 Hz. King refresh rate na rin ang mapo-provide niya. IPS LCD display is very normal yan sa mga ganitong presyo, kaya hindi na tayo magrereklamo dyan. At HD plus 720p is very normal din sa ganitong presyo na smartphone. So okay naman, panalong-panalo yung display ng Itel Power 70 for me. Next, sa OS medyo nakakalungkot nga, Android 14 out of the box na medyo outdated na yan ngayong 5 months na ang 2025, diba? So, medyo skeptical tayo when it comes sa ganyang OS na nilalabas sa bagong smartphone. Again, malay natin ma-update niya sa Android 15, pero sana talaga ma-update siya. Next, sa chipset. Chipset is very disappointing, to be honest. Ako, kung maglalagay kayo sa isang smartphone na ganitong kamura, sana bigyan nyo na lang to ng deserved na chipset. So, the chipset is the MediaTek Helio G50 Ultimate. So again, merong Ultimate na word. I don't know kung anong pinagkaiba niya sa regular na MediaTek Helio G50. Same naman din ang size ng processor, 12 nanometer. Octa-core CPU with a clock speed of 2.2 GHz. Yes, sasabihin nila, uy, mabilis, 2.2. Yung iba naman, 1.8. Yung Unisoc, 1.8, 1.6, 2.0. Ito, 2.2. Lods, bakit mo naman sinasabing mabagal yung chipset na to? Again, hindi lang po tayo nagdedepende sa CPU. Pag bibili nyo ang isang smartphone, yung utak, titignan nyo, terno yan CPU, GPU. Dapat parehong maganda yan. So, yung GPU ng MediaTek Helio G50 is very disappointing. PowerVR A320. Yan din ang GPU ng MediaTek Helio P35 na sobrang gas-gas na yan nung year 2020, 2021. Na dami na natin nakikitang device na MediaTek Helio P35. So, parang to be honest, rename ang MediaTek Helio G50 sa G35 kasi same lang naman sila ng GPU na PowerVR A320. Kaya expect nyo, this smartphone is not for gamers. Hindi po siya pwede for gaming. Pwede siya for casual things. Pero, try pa rin natin siya for game test. Kasi nung trinay ko yung isang device, I think Xiaomi yun Naglaro ako sa PowerVR A320, ML, nahihirapan na siya. High settings yun So, smooth, medyo nag-frame drop pa rin. Ganun po ka-disappointing yung chipset na yon. Kaya, hope sana, ginawa na lang nilang Unisoc. Mas okay pa. Pero again, titingnan natin yan sa ating full review kung pag nabili na natin ang Itel Power 70. Next, RAM at ROM. RAM is minimum lang sa ganitong presyo. Pero, napakalupit, very generous si Itel when it comes to storage. Finally, nalimutan na rin ang 64GB ngayong 2025. Hindi na po talaga perfect fit ang 64GB ngayong 2025. Sobrang late na yan. 128GB or 256 na binigay ng Power 70. So, 128, 4 plus, 5 plus, 256.
So, meron kayong plenty of storage naman dito sa smartphone na to. At yung RAM is minimum na nga sa ganitong price segment na rin. At ang next naman mga ka-J-Vlog sa design, yung design nito tinignan ko is ano siya eh. Parang ano siya eh, nare-resemblance ko dito yung P60 talaga. Parang ano rin naman, ganun rin naman yung ano, 'di ba? Yung Itel P60. I don't know kung successor to or sub series kasi hindi naman siya P70, 'di ba? Pero yung Itel P60 meaning yan Power 60. So I don't know kung successor to kasi medyo downgrade to be honest yung chipset niya eh. So di natin alam kung magkaka P70 ba or ito na talaga ang papangalan ni Itel sa P series power na po. Pero yung design mga J-Vlog okay naman. Very ano naman siya, very simple lang. Next sa kanyang battery. Ito again, sinabi ko na yan kanina. 6,000 mAh lang po battery capacity nito with an 18-watt fast charging rate. Again, ano eh, makikita mo rin naman sa ganito mga presyo, ang binibigay talaga 10 watts, 15 watts, 18 watts. 18 watts na pinakamataas na rin binibigay nila. I think yan na rin siguro ang pinaka ma-accept natin sa ganitong presyo sa ngayon, 18 watts. 6,000 mAh, siguro few hours, mga full charge na sa 18 watt fast charging rate. Nakakatuwa na ganito kamurang smartphone pero napakalupit ng battery na mapo-provide ng Itel Power 70. Again, pag bibili nyo to sa online, meron siyang charging case na 4,000 mAh, so solid ang mapo-provide na power. Kaya nga Power 70, di ba? Mabibigay na battery power netong device na to. Sobrang kunat ng battery neto, expect nyo na yan. So yun mga ka-J-Vlog ang ating first impression sa Itel Power 70. So sana nakatulong to sa mga consumers dyan na nagde-decide bumili netong smartphone na to. Sulit naman siya sa kanyang presyo. Medyo disappointing lang yung chipset pero again, sa full review natin, i-share natin yan. Kung interested kayo, i-click nyo na po yung shopping bag dito or yung link sa description box. Abangan nyo lang po yung full review, game test, and unboxing ko sa Itel Power 70.